question, medyo pasabog question. May kinabahan ako dun sa pasabog. Meron pa bang sasabog sa mukha ako? Pwes, Name your worst Pusurubian volleyball player. So hindi ko malilimutan dyan, binutas yung bola ko. ikaw. Sinadya, dito. Sinadya, parang nakilaro, tapos pinatama dun sa barbed wire dito. Ayun, meron pa tayong isang hindi makakalimutan doon pala. Yung bukod sa nakipang single kill ka, yung naasan natin yung setter nila. Yung may pulis, yung sumigaw na may pulis, di ba? 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する Hi guys! Thank you for watching the part 1 and this is the part 2 of Kenley's interview dito sa aking channel na exclusive lang na ilalabas dito lang and sa social media accounts ko. So para doon sa part 2 yung aking first question, akala ko na isulat ko sa papel, hindi ko na pala isulat, andito pala sa cellphone. Nalungkot ka rin ba nung nawala ang laro sa sports complex dahil sa pandemic? Oo. Kasi parang yung ang nangyari kasi sa atin sa sports complex, parang buhay na natin yung doon eh. Kapag hindi ka nakapaglaro sa sports complex, parang Kulang yung araw. oo, magiging kulang yung araw mo. Tapos parang manghihina ka ganun kasi wala ka nang exercise at the same time, wala yung araw-araw mong ginagawa as parang routine ganun. Mas lalo na kapag vacation at saka every weekend, Saturdays and Sundays. Yung kahit Pasko, New Year, Oo, nandun tayo. Kahit nang init-init. Minsan, Oy, grabe. sa sobrang gusto nating maglaro para hindi tayo maunahan ng iba, alauna nandun na kami. Oo. Pinaka-worst, alas 12, merong na nandun. Oo nga. Pero Kasi hindi ako dumating alas 12. ang nangyari kasi before sa sports complex, parang kami lang yung nag-umpisa. Nila Pao, tapos yung mga ibang players na hindi ko na masyadong maalala. Basta marami rin naglalaro Mga bata talaga. Marami rin naglalaro sa sports complex. Dahil nga sa pandemic, yun. Tapos Stop talaga. may staff, at the same time nagkaroon na rin ng renovation, under construction pa rin yung sports complex. Tapos tinanggal na nila doon yung Acacia. Dati, tinanggal na nila yung Acacia doon. Dati nga is, diba kapag nandun tayo, naglalaro tayo, yun nga, paunahan. Ang eksena na kasi ngayon sa sports complex, paunahan na. Kung late kang dumating, Late ka maglalaro. huwag mo asan na makapaglaro ka kaagad. Tapos ang nangyari, kahit na alas 3 na, umpisa na yung laro kasi ang daming players, di ba? Dami talagang players sa sports complex, kaya nakakamiss maglaro guys sa sports complex. Yung minsan, apat na teams na, tapos shuffle na lang. Shuffle na lang. Swing or take all. Mini one day league, o collection ng 20-20 pesos. Ay, marami akong hindi makakalimutan dyan sa sports complex. 20-20 na nga lang, kulang-kulang pang bala. Yan Pero talaga. okay lang yun, kaya nakakamiss lang ang sports complex. Yung mga ganong moments. Anong positive things na nakita mo sa mga naglalaro sa sports complex? Yung positive things. Positive things naman. Mga positive things naman, unang-una na dyan yung teamwork nila. Kaya na, anong tawag na dito? Kaya natatalo na sila kasi nga, kung minsan sa sports complex, you have to bring your own team. Kasi kapag sangap-sangap kang papasok, baka ayaw ka nilang kasama. O gano'n. Kasi may gano'n na premonition. Hindi pala premonition, parang may gano'n na pag-iisip yung ibang players na ayaw ka nilang kasama. So, much better na kaya You bring your own 6 players. dapat makumpleto mo yung 6 players o kaya magkaroon kayo ng GC na mag-usap na kayo o sino yung makasama natin. Kasi nga, bukod sa paunahan, kailangan may team ka talaga, hindi yung sangap-sangap na, oy, ako na dyan, gano'n. Kung gusto mong mag-soup, pero wala ka namang choice kung di maghintay talaga. Okay, you have to bring your, ang pinakamagandang solution is, anim talaga kayo pupunta ng sports complex o kaya may kausap ka na kasama kami sa team na yun. Oo. Yun Yun yung yung pinaka- una, teamwork. Pangalawa naman, dahil sa dami ng players, paunahan kung sino pupunta. Ano na yung sa attendance kapag Yung punctuality. Yun, pangalawang nakita ko doon na magandang positive feedback sa paglaro. Bawal mali. Oo, sa paglalaro sa sports complex yung punctuality. Kasi once na na-late ka, sabi nga nabanggit na natin kanina, di ba, Pao, na na-late ka, ulit ka rin maglalaro. Ganun yun, punctuality. Pangatlo, sana lahat maging honest. Mas lalo na sa kwan, sa net touch, ganun. Kasi minsan, yung iba umaamin. Kagaya ko, naamin ko. Pero kapag sinabi lang net ako, ay talagang hindi ko aaminin kasi hindi naman totoo net. Dahil dyan, nasabi ko rin sa iba, o nasabi ko rin ata sa'yo, na kapag sa dayo, kapag madadayo yung kasama, yung kalaro namin kay madadaldal, ano pa yun? Madudugas, gano'n. Ay, sabi namin, huwag kayong aamin kapag net. Di ba? Parang kinuntra ko rin yung sinabi. Kasi grabe naman. Depende sa kalaban. Depende yan sa kalaban na. Kasi
Nagawa ko na ba yun? Ako parati. Ako hindi, kasi ako nagturo sa kanila na huwag kayong aamin, di ba? Pero pag nakita ko, mabait naman yung Oo. kalaban. Ganun din, kung ano yung ginagawa ko. Pag Kasi yung parang lang- give and take lang naman siya talaga siya. Pero pag yung ano, minsan tatawagan ka kahit hindi naman yun. Pang-apat na gusto ko doon sa na positive feedback sa excuse me, nabusog ako dahil dito. Thank you. Kahit sa shrimp, no? Ano ba yun? Yung pang-apat is yung yung panlilibre. Para makapaglaro lang yung iba, manlilibre, di ba? Nililibre yung kasama? Oo, parang, uy, bili ka ng ganito, gano'n. Siyempre lalabas na siya. Ay, bastos! Oo, gano'n. Parang manlilibre, parang gano'n. Manlilibre ng ice water, manlilibre ng kung ano-ano. Yun. Wala tao. Mapabigay. Oo, merong green ng mga stances. Ba't ako akong sarili kong tubig yung dinadala mo? Dati hindi rin ako, ako nga nagpapabili rin ako para lang makasilip ako. Kasi minsan may mga ginagawa talaga ako, nalilita ako pupunta ng sports complex. Anong pera ko yung pinabibili? Tapos sabi ko, halika magpabili kayo ng ng ice water. Oh. Yung iba naman, syempre dahil uhaw na sa sobrang init ba naman sa sports complex. Matagal ka na naglalaro doon, alam mo talaga na kapag naglaro ng, Init kung talaga. minsan alas 4, nakakasilaw pa rin sa Sakit pa rin sa kabilang sa balat. court. Hindi, pag nandiyan na yung bola, hindi mo alam, bumagsak na pala kasi nakatutok yung mata mo sa Puti pa yung araw. ball. Dati kasi puti pa yung gamit natin. Oo. Ayun. Ang mga magagandang mga positive things na nangyari sa sports complex. So yun, next question. Yun naman, ano yung mga negative things? Ay, mga negative things. Ano lang, enumerate, dalawa lang. Dalawa lang. Ayun. Kasi baka hindi tayo matapos. Joke lang. Grabe, ang haba kasi ng mga ng explanation ko, di ba? Iba talaga ang kwenta mara, mga mag-explain. Pag yung Yung- kaya ako edit yan. Yung negative things naman na nangyari doon, yung nandun ka na kasama ko hindi natin kinalaro yung mga, hindi naman sa hindi kinalaro, hindi natin tinuloy na ilaro yung laro. Kasi nga, bukod sa pagiging madaya, yung calls pa nila is iba-iba. Diba? Sports. Oo, sa sports complex to Merong minsan dayo, hindi ko na matandaan kung sino sila sobrang dami ng players talaga. Sobrang dami ng dumadayo sa sports complex. Hindi namin tinuloy ni Pao yung paglalaro. Sabi ko, meron yung chan ay yung instance na gano'n na hindi na natin tinuloy yung laro kasi nag-out ka, nag-out na rin ako. Tapos huwag nang ituloy. Tapos huwag na lang siya bumalo sa sports complex. Diba? Ay, gano'n? Oo, meron. Hindi ko lang, Ilang taon na tayo doon. sa sobrang dami ng mga dumadayo doon, meron gano'n yung hindi namin sila kinalaro, hindi namin tinuloy yung laro kaya sa mga calls. Pero Pero meron, minsan yung mainit talaga yung laro, gano'n. Mas lalo kapag malaki yung pusta. ang natatandaan ko, meron yung kulang ng 1,800 o 800. Parang 1-8. O 1,800 yata, yun yung kulang dun sa pusta na Tayo bang nanalo dyan? tayo. Oo, yun lang. Kasama natin Tarlac. Wag Huwag nang pagitin. hello, okay lang yun. Kasama ang kalaban natin, Musurugyo. Pero friends pa rin naman natin sila, kaya okay lang yan. Sabi nga namin kung sa loob lang ng court, wag nyo lang dadalhin sa labas ng court. Ganoon kami kabait. Pero wag lang sa loob ng court kasi Iba yun. Oo. Taga Jupiter kami naninigaw, nagpapalabas kung ano-ano pa. Number 5, meron ka bang kinaiinisan na player or players? Pwedeng isa, pwedeng Isa lang naman yung kinainisan ko. Hindi dahil sa ay ko siyang kalaro, dahil sa attitude niya. Kasi, Let me explain myself. Kasi, siguradong kilala nyo na siya kasi nabanggit ko na siya before sa top 6 na ayaw yung makalaro. Yun same reason ko pa rin siya kung bakit. Kasi okay. nangaaway siya ng players. Yun yung ayaw na ayaw ko. Iba yata yung nasa Siya isip yun. ko. Sige. Nangaaway siya ng players, tapos naninigaw. Masaya, best friend ko ni Carlo. Hindi ko alam. Hindi mo alam? Mamaya banggitin ko sa'yo. Basta best friend ko ni Carlo. Palagi niyang nakakaaway doon sa loob ng gym. O, hindi mo pa rin maalala kung sino siya. Sige, tanong mo muna. Ayun. Tapos, actually, ang kinainisan niya ngayon, magkarelasyon din ang kinainisan niya hanggang ngayon. Dahil sa attitude nila towards playing, dahil ayaw nila siyang kasama, nakalaro, or
ayaw niya siyang ka-team, which is, hindi ko naman masisisi yung mga bata na ayaw siyang kasama kasi nga dahil sa ugali niya. Kapag pag-usabi ko, Ang layo kasi nung iniisip ang tagal kasi ng call mo, wala kang connection. Iniisip ko na, iniisip ko, sino yun? Oh, Okay, gets tapos, ko na. tapos kung sana sa mga susunod pa kung mapapanood mo to, maging maging professional though hindi tayo professional players na naglalaro sa FIVB, gano'n mga World Cup. Sana igalang natin yung kapwa natin manlalaro sa loob ng court at sa labas pa rin ng court para naman respect begets with respect. Para i-respeto ka pa rin nila sa labas. Kaya ang nangyayari minsan sa'yo, hindi ka nare-respeto sa loob at saka sa labas ng court dahil sa ugali. Ako naman, oo, marami din naman akong bashers pero napapanood ko sila. Basher sa loob ng court, oo. Tapos basher sa labas ng court, wala na akong pakialam sa kanila. Kasi nasa labas na ng court. Yun lang. Siya lang talaga mag-isa yung, ano na yung tanong? Iniinisan. Hindi naman siya kinahinisan. Siya lang talaga yung parang sabihin na natin na kakaiba. Yun na lang. Gets ko na. Basta kakaiba, yun na yun. Naman, sino sa tingin mo yung pwedeng maging ikaw na player dun sa sports complex 10 years from now? 10 years from now, sa mga bata, Sa mga bata. parang dalawa lang naman yung nakikita kong pwedeng, hindi naman pwedeng kumal sa promo, gano'n. Parang humalili, gano'n. Parang kasama. Una si Jaymar, tapos pangalawa si James. Sila yung nakikita ko na parang nag-reflect, parang nakikita ko yung nung bata-bata ako. Siyempre bata pa rin naman, oo. Silang dalawa, James Ordonia at saka si Jaymar Gonzalez. Yun. Ito naman. Sa mga nakasama natin, meron ka bang nakita na may potential na pwedeng maglaro sa mga malalaking schools sa Manila? Laking schools, Sino yung may potential na pwedeng maglaro or makarating doon? sa mga nakalaro. Sa mga nakakasama natin. Sa mga nakakalaro natin, noon, kung nakita niyo si Renz na taga-season. Surubyo ba yung season yun eh? Ay, po Surubyo ba? Surubyo lang. Ay, sorry Kasi miss na kita, Renz. Kasi yung kumasa kanya. Hindi ka daw pwede. Sorry, May Renz. season siya eh. Mas Pero I surubyo miss tayo. you. Asa po Surubyo, Oo. siyempre include ko yung sarili nating dalawa. Ikaw, Hindi na ako mali bata eh. ay bata ba? Bata sa Oo, atin. yung kunyari high school player, tapos nakikita mo, pwedeng mag-college sa Manila. Ay, naman, sa high school players. Taga po Surubyo. Oo. Sa akin si Kurt, Yung may potential. as libero. Hindi siya, Kurt, huwag ka magtatampo sa akin na, hindi ka pwede maging spiker sa UAP o kaya sa NCAA. Kasi ang number one rule is height. Sa potential, meron ka as libero. Pwede kang mag-libero sa UAP o kaya sa NCAA. Kaya mo yun. Kaya mo yun. Tapos, si Jaymar, kung tinuloy mo sana yung pag-aaral mo, alam kung kaya mo naman na makipagsabayan din sa UAP at saka sa NCAA as a spiker. Sponsor. Oo. Tapos si James din, nasasayangan ako sa'yo, James, sa totoo lang. Nandun na yung power sa'yo, James. Nandun na sa'yo yung height. Lahat, meron na sa'yo. Yun nga lang, dapat ituloy mo. Kaya pa yan. Pwede pa. Pwede. pa lang siya. Oo. 22? O, pwede pa. Meron ka pang 3 years. Playing years sa UAP o sa NCAA. So yun yung tatlong yun. Kurt as libero sa UAP. Both UAP at saka NCAA. Si Jaymar at saka si James as spikers. Dapat kung pati tayo doon. Ayaw mo lang kasi Sige ko mas lang sa bata. bata. Oo. Oo. O yun yung Kasi mga ano yun. eh, baka masaktan lang ako kasi hindi na pwede. Kasi yung age natin. Hindi na pwede. O yun Ano yung na age. lang, professional league na daw. Pwede pa tayo doon. 22 ako. Kahit 20 ka pa lang. Oo. Joke lang. Next, may bala ka pa bang mag-produce ng another league after pandemic or wala? Meron pa rin naman kasi sabi ko nga is ang volleyball kasi kapag gamay mo na ang paglalaro ng volleyball, As a producer. parang routine mo na siya. Hmm. Parang gusto mo yung magkaroon na ng liga, gusto mo magkaroon ng open na yung gym. Sabi ko, di ba tayo nagpauso ng reservation sa gym. Actually, ako talaga nagpauso doon sa Kasi reservation. laban pa talaga namin. Reservations ng gym. O gawa ka ng letter per mat sa taas, ganon. O, so, Para formal. Oo, para formal Hindi ka talaga. pinapaalis kasi iba kasi kapag pag may nag-volleyball, binabastos kasi Oo, tapos player. hindi rin. Basketball. Yung basketball players kasi Pinapaalis tayo kasi. hindi nila alam na naka-reserve pala kami doon. At the same time kapag naglalaro sila,
ang mga volleyball players, disiplinado yung mga yan as sa Pusurugyo. Pagdating doon sa paglaro sa gymnasium. Kasi kapag tayo pupunta doon at may naglaro ng basketball at hindi pa natin schedule talaga yung Hindi oras natin. Oo. Yung oras na umalis sila doon sa gym o yung hanggang anong oras sila doon sa gym, hinihintay natin sila na matapos. Ang nangyari naman kasi vice versa. Habang naglalaro tayo, which is scheduled talaga sa atin yung time na yon at araw na yon, nag-ipagsabayan sila naglaro ng basketball. Dahil kung minsan nagagalit talaga kami, tapos pinapatigil namin yung paglalaro ng basketball. Kasi time namin yan hindi naman sa pagdadamon ng gym. Kasi uso yung reservation. Actually, yung mga basketball players, sometimes hindi na sila nagre-reserve Yung mga volleyball players talaga ng Pusurugyo ang nagre-reserve doon sa gymnasium. Para Sila lang foreman. Kasi may time na pinapaalis talaga kami. kasi nga may mga dayo din naman ng basketball. Ito, sa mga basketball players dyan nakakilala namin, sa mga nakikita namin sa sports complex din, tapos nakikita rin namin sa loob ng gym nung nauso na yung reservation sa loob ng gym. Hero sa inyo, miss ko kayo. Tagal ng pandemic, no? Tagal natin hindi nakita-kita. At hindi lang doon. Kasi pati dito, Ano? pati dito dati talagang na-try ko yan na magkakabit ka pa lang ng net. Pinapaalis ka na, tapos ilalagay mo pa lang yung poste. Ayaw na nila pag maglalaro daw sila. Or minsan na-try ko pa yung hinintay, nagpa-araw kasi ng palay. Kasi hinintay mo na nilang maglaro kayo ng siguro isang game para lang mapagpagan yung buong court. Tapos papaalisin na kayo na Kaya yung dyan sa naglaro sa court dito sa inyo, ang kape, no? Pagkatapos na kasi ng pagbilalan ng kwan, ng palay. Kape sa katawan, pagkatapos pantal-pantal ka pula-pula. Tsaka hindi ko malilimutan dyan, binutas yung bola ko. Sa ikaw, Sinadya, dito. Sinadya, parang nakilaro, tapos pinatama dun sa barbed wire dito. Para lang, hindi na, para mabutas, para hindi na kami makalaro. Ang hindi niya alam, marami ako reserva sa bahay. Oo. Hindi namin kayo bola ulit, oo. Oo, hindi niya alam may reserva. Kaya sinabi ko parang, okay, nabutas, kuha ka dun sa kabahay, may isa pa. Walang choice. Wala siyang choice, tuloy yung laro. Kasi may bola pa kami. At saka siya, umalis na siya eh. Akala niya lang. Akala niyo walang reserva. Next, may message ka ba sa mga nakalaro natin na dinaya tayo? Alam mo na kung anong lugar yun. Ano ba yan? Na lagi tayong dinadaya. Oo. Huwag na magitin yung lugar. Message for them. Ay, sa mga nakalaro ko ng ECQ, thank you so much. Dahil sa inyo, alam nyo, love na love ko kayo. Alam niyo kung bakit? Kasi yung passion namin nila Power as players ng volleyball, natuloy pa rin kahit ECQ. Yung alam, ayaw ko yung play kasi ang daming kasing, ang tawag, maraming sasabihin na ganito, ganyan, ganito, ganyan. Pwede bang banggitin? Sige. Sasabihin na, sige, huwag na lang yung masyadong harsh. Gusto nila kasi, in short, gusto nila yung maraming advantage yung sa kanila. Yun. So parang, okay. Natawa ako talaga doon sa alam mo na kung saan lugar yun. Kasi kaya ako kinumpose talaga yung question na yun. Kasi kahit wala na siya, dinadaya pa din kami. Okay. So, wala namang bago doon. Alam mo naman yung mga karakas. Talagang karakas. Hindi. Ay, ibig lang namin sabihin doon sa Pandaraya is yung masyado kasi nilang gustong ma-advantage. Advantage sa kanila. Advantage sa kanila. Parang pipili sila ng papalo, pipili sila ng pwedeng mag-block, pipili sila ng pwedeng dalawa lang yung spiker, tapos sa kanila tatlo, gano'n. Yung may parang may mga may condition. May mga conditions. Yung kulang na lang, pahilera mo. Tatanungin mo na nila sinong maglalaro. Tapos papahilera mo ganyan. Tapos magsiselect sila ng, ikaw, ganito lang yung role mo. Ganun yung sinasabi. Ang pinakagusto ko doon pero sa nangyari, anong naki-single kill ka, first time mong gawin yun. Nanginginig ako, napagod. Kalaban ko, 18 years old. Tapos na yung single kill kasi ayaw sa akin. Siya, parang minaliit ako noon, so hindi pwede. Tapos, baliktad naman ngayon, ako naman ngayon yung receiver. Sorry, kahit na gano'ng kalakas yung palo, nanalo kami doon. Tsaka kahit pumapalo ako noon, dumidepends na ako. Huwag nyo kaming kakasingle kill kasi magaling kaming dumepensa. Hindi kakayanin. Sa mga taga dyan, hello. Alam niyo na kung sino kayo. Tumaya ulit sila dyan, nangyari na naman yan. Pinapasok ako, pasok ka, sabi ng kalaban nila. Sige po ako, pero hindi ka daw papalo, sabi. Tapos nag-react yung mga nasa loob. Akin na yun, sabi niya. Bakit maglalaro yan? Hindi siya magpapalo, sabi nila.
mag-receive lang yan ang sabi. Nagkamali sila nung sinabi na mag-receive lang ako. Hindi bumaba yung bola eh. Natalo sila. Wala. Sabi ko nga, Kahit anong role na ibigay mo, gagawin ko talaga kahit wala akong pusta. sa mga taga dyan, thank you sa inyo kasi sabi ko nga kanina nabanggit natin na nagkaroon ng pandemic. Dahil nga sa ECQ, wala kaming choice, wala kaming mapagpipilian na pwedeng paglaruan. Kundi doon lang talaga na court na pwedeng mapaglaruan. That's why, palagi din kami doon, every afternoon tayo doon, di ba? Araw-araw. Kahit 2 ECQ months. yan. Oo. Napagtyagan namin sila, pinagtyagaan din nila siguro Kami. Kasi vice versa din eh, kung sabi ko nga natin kanina, kung ano yung pinakita mo sa player, yun din ay ipapakita nila sa'yo. Kaya pinakita nila yun, meron pa akong hindi makakalimutan doon bukod sa nanalo tayo dun sa nakipag-single kill ka na first time mong makipag-single kill. Yung naasar sa akin yung kwan. Yung second. Gumalaw. Oo. Sino kuya? Ay, nakaano mo siya. Nakasagutan ko na naman siya. Nakasabatan mo na naman siya. Sabi ko sa'yo. Ang Pero- saya-saya kaya nun. pero- First time, Wala lang. for almost ilang araw tayo naglalaro doon? Hindi lang 2 weeks. One na naglalaro tayo doon. Doon ko lang siya naasar. Natalo siya sa akin sa asar. Hindi naman natin siya inaasar. Hindi natin sinasadya. Oo. Actually, Ayaw hindi lang ko- nag-uusap. Tapos biglang gumalaw. Oo, gumalaw. Pati nasa labas. Oo, gumalaw sabi. Nabwisit siya. Kasi ngayon linya doon sa court na pinaglalaro namin, tali siya yung straw na may kulay. Na nasa damuhan. Oo, nasa damuhan kasi, syempre, kapag kahit na outside na, gagalaw pa rin yung tali. Kaya yun, palagi kong tinatalong, gumalaw. Hindi naman namin alam na mapipikon siya. Oo. Napikon talaga siya sa akin. Actually, hindi ko alam kung sa akin siya napikon kasi ako pero Hindi ikaw. Si Sir, si Sir Mac. Oo. Kasi siya yung huli. Oo. Tapos, yun na. Tapos ano na yung, hindi ko naman makakalimutan doon yung pag nag-walk out yung matanda, yung magbubunot siya ng gano'n, sa ultimate na gano'n, magbubunot na siya, tapos walk out. Tapos hindi na din siya pumusta. Parang ano na kuya, best actor. Pero may video tayo doon, one, grabe. Pero never nila akong tinalo doon sa Jaws at the Net. Kasi nung lately naman, ako yung naging away nila kasi nag-service na ako, dumepensa ako. Sabi nila net yung spiker ko. Hindi naman net, kahit ulit-ulitin yung video, hindi talaga siya net. Dinaligaw ako, hindi siya net din. Tapos yun, sinabihan niya ako na, bakit ikaw yung nakikipag-away, lagi na lang ikaw. kasi alam, Nasa channel ko dito. nasa knowledge kasi namin yun. As matagal na nag-aaral. Sabihin na namin mga pioneer na kami ng playing of volleyball dito sa Pusulong. At huwag naman na sana gano'n na maraming conditions. Sa amin kasi, gusto lang talaga namin maglaro kasi nga pandemic. Though bawal talaga maglaro, pero siyempre ikaragkad gano'n. Wala namang hindi ginagawa ng iba. No? Ginagawa rin ng iba. Pero talagang, yung sa amin kasi, kami lang din within our territory, hindi kami pupunta Saan ng kami ibang lumalabas? bars. Ang pinakamaganda na nangyari doon kasi, ay yung meron pa tayong isang hindi makakalimutan doon pala, yung bukod sa nakipag-single kill ka, yung naasan natin yung setter nila, yung may pulis, yung sumigaw na may pulis, di ba? Pero hindi naman totoo. Totoo, kaya lang hindi Ay! pumunta sa court. Hindi naman kasi siya magbabawal. Maghuhuli. Hindi. Ano lang, bibili ng kambing. Bibigyan, kasi yung pinuntahan pala ng mobile nila, malapit lang sa pinaglalaroan namin. Kasi yung pinaglalaroan namin ay naku. Siyempre nung time na yun, bawal naman talaga. Oo. Yung pinaglalaroan namin, huwag kayo tumangkang pumunta doon kasi papunta pa lang kayo, nakatakbo na kami lahat. Yun nga yung sa police, yun yung isang memory ko doon, yung naiwan yung sleeper ko sa court. Ako din naiwan doon. Naiwan talaga yung sleeper ko sa court sa bilis ng pagsigaw pa lang, police! Oh, grabe, takbuhan lahat ng taran, parang may sumabog. Si Chow Tambogan. Alam mo, parang may sumabog na bomba. Grabe. Nakatawa yun, na-picture ako doon. Oo, yung Putik-putik ako. Pati yung pa ako putik-putik. Pero din. 3 games na sana yung panalo natin doon. Oo. 2 games ang nakuha natin. Sayang. Pero kahit ganun yung nangyari, masaya tayo. Kasi panalo tayo. Kasi tawa tayo ng tao nung nandun tayo. Ang tagal-tagal natin nagkikwentuhan ulit-ulit. Oo, ang saya kaya ng mga throwback memories. Sa part 3 natin, kung na videos at saka pictures, tapos pag-usapan natin. Yan yung acting abangan to nyo. our old tayo photos. Oo. Meron pa kami Kailan ba yan? Basta one of these Sige, days sige. din, i-schedule natin. Okay, number 10, last question. Medyo pasabog question. Alam, grabe, kinabahan ako dun sa pasabog. Meron pa bang sasabog sa mukha ako? Kasi Name your worst Pusurubian volleyball player.
May isa na naman pumasok sa akin. Name. Ininim ko talaga siya. Worst your My worst volleyball player na taga-Pusuryo. sa tingin mo worst. Worst. Worst in terms of engineer na siya. Ikaw ba alam? Sorry te ha, pero ikaw pa rin kasi ang nasa isip ko. Yung kanina? Hindi naman volleyball player talaga yon. O di, sangap-sangap nga ro. Joke! Joke lang. Parang First volleyball player. wag na siya kasi Nakaka-overwhelm na siya. oo. Napawit-ulit na lang pala siya. Oh, ayaw mo nun, Grand Slam na siya. Yun na. Hindi. Yung talagang worst volleyball player, yung palagi nating nakakalaro sa sports complex, gano'n. Kakalaro na kasama. Kakalaro nakakasama. Alan. Alan, huwag kang magtampot, huwag kang mag-aaway. Kilala mo ako. Bababash na naman yung channel ko dito. Hello, Elijah. Okay. Uy, Ayoko na mag-comment. Elijah. Opinion ko to, The Elijah. views and opinions Oo. of the guests does not reflect the channel. Elijah, kilala mo ako. Queen Tamaro ako. Huwag kang mag-comment ng masama. So, opinion lang naman siya. Para sa akin lang naman. So, dapat i-take mo siya as positive constructivism para mas ma-improve mo pa yung sarili mo. As, sabihin mo lang as your mentor before, di ba? Naging trainer niyo ako doon sa Rosario. Kung kaya Nakasali siya doon. Oo, kung bakit kayo naging magaling na player din. Ang point ko lang sa'yo naman, Alan, alam mo yan, palagi kitang pinapalabas before, pinagsasabihan. Pinapalabas? Napalabas ko siya na wala ka doon sa Rosario. Sa Rosario Covered Court. Bata pa siya noon. Hindi pa siya masyadong mataba si Alan noon. Bata pa siya. How did you know? Alam ko yan! Kasi kasama niya ako. Saksi ako sa lahat. Ganon. O, si Elijah, aka Elijah Quiriones from Rosario. Ang point ko lang sa'yo kaya naging worst, hindi naman sa worst, one of the worst, ganon. Kasi marami naman kayo. Pero ikaw kasi ang naalala ko kaagad. Grabe siya yung nag-pop out sa utak mo. Oo, siya, ikaw talaga, Elijah, ang kwan. Magiging sikat ka dahil sa akin, Elijah Quiriones. Yung reason, magbibigay ako ng reason kung bakit ikaw yung nasabi ko. Una, kapag crucial yung game kasi. Kapag yung laro na kasi when it comes to crucial times, toward a latter part of the set, nararattle ka na sa totoo lang. Nawawala ka kung ikaw yung setter, nawawala ka ng set. Kung nagre-receive ka, nawawalan ka ng receive. Tumatapon na yung bola. Tapos nag-double ka na sa pagsiset. Yun yung ayaw ko lang naman kapag nagkakaroon na siya ng crucial na parts ng set. Pangalawa, kung minsan nilalaro-laro mo lang yung laro mo. Kasi yung hindi mo alam na yung kasama mo sa loob ng court is seryoso. Kaya minsan palagi kayo nag-away na Ivan. O kaya nag-away kayo ni Nichols. Sa loob lang siya ng court pero pinagsasabihan ka nila na seryosoin mo naman yung laro. Kasi nga, laro na siya. Huwag mo nang gawin yung laro. Pangatlo, huwag mo kumagalit sa akin joke lang. Pangatlo, love kita. Kaya nagsabi ko to, kasi gusto ko mag-improve ka ba as player, Pusurobyan player. Hindi lang dito sa Pusurobyo kung saan ka man naroon ngayon. Kasi matagal na kita dito. Hindi ko alam kung nasaan ka man ngayon. Hindi din alam. Huwag ka mag-aalala, ipapa-YouTube natin kung nasaan ka ngayon. Mananawagan ka natin. Nananawagan ka lang pala, dumaan ka ba sa channel ko? Mananawagan kami. Gusto mo ba sa channel ni Pao sa Rafi ko na lang para mas mabilis? Ipapanting ka namin. O so ano na lang advice mo sa kanya? So yung advices ko sa'yo marami. Una, alam mo na, change outfit. Oh, peace. Please, anak, change outfit. Yun yung kwan. Why? Wala lang, basta gusto ko lang na mag-change outfit siya para naman mas magandang tignan. O, diba? Pangalawa, alam ko naman na magaling ka na ngayon, mas galingan mo pa sa paglalaro at seryosoin mo yung paglalaro. Pangatlo, kung may mga nasabi man kami dito sa vlog na to, opinion ko yun, sa akin nang galing yun, huwag mong awayin sa Pao. Ako yung, kung meron ka mang hindi nagustuhan, ako yung awayin mo. At pang-apat,
Alam ko buntis ka na ngayon. Ang taba-taba niya na ngayon si Elijah. Akala ko ba di mo nakikita? Sa, pic- Ay, sa Facebook. sa pictures. Ewan ko ba kung nakatarpulin na ba yung picture niya. Kasi mananawagan talaga ako kung nasaan ka man ngayon. Ayun, advices ko pa, last na advice ko is, gawin mo yung best mo every time na maglalaro ka. And God will do the rest. Okay. Thank you. Okay, thank you for having me here. Ayun, thank you siyempre kay Kenny for guesting dito sa aking channel. Please don't forget to like and subscribe So, sa Paolo Pangilinan channel. Oo. Thank you and God bless us all.